ito. Hip. Ayan. Yan. Wow! Wow! Oh. Ito, naguba! Nahulog na siya. Yeah? Ang sarap. Good morning mga ka-studio! Good morning mga ka-studio. And welcome back to another video. And for today's episode po, sobrang excited po namin ni Sax dahil we have Giant mud crabs! Meron po kaming nabiling malalaking mud crabs mga ka-studio. Take a look at this po. Wow! Ang laki po ng mga ka-studio. Ito ay male mud Ayan. crabs. Ayan po. Buhay na buhay pa po ito mga ka-studio. Ano, ni barog na yun siya. Oh. Malaki pa po sa kamay ko. This is 1.1 kilo. Yan, my God. Ano lang, mukha na siya mga ka-studio. Ay, sorry. Yan. At ito naman po yung female. Female. Di na siya mga hilabot. Yeah, mas bihig po itong Mas female. bihig. Malaki din po siya. Mas malaki ito, konti. Ito po ay 1.2 kilo. Wow. God, sobrang laki niya po. Hawakan mo dito, be. Hindi ka tatakot na? Oh no! Yan. Oh, wait. Bali. Ay. Bigat? Mabigat? Mm. Oh, tingnan niyo po mga ka-studio. Sobrang laki niya po. Yan. Saan mas malaki sa dalawa na? Lulutuin po muna ito ni Mr. mga ka-studio para sigurado kaming malinis at masarap po pagkaluto. Yan, mabigat? Kainan na! So ito na po mga ka-studio. Luto na po ang aming giant mud crabs. Yes. Yan, hindi na namin to patatagalin mga ka-studio kasi gutom na din po si Sax. Pray muna po kami. God, thank you so much for this day. Thank you sa food, good health, sa blessings, and protection. Amen. Amen. Thank you, Lord. Yan, dito tayo sa, kuan be? Female mud crabs. Grabe, ang laki nito mga ka-studio. Wow! Excited ka na na? Kanang dako kaysa male? Ito yung malaki na. Ito yung female. Balihon na to, ha? Yan. Grabe, ang laki nito. Oh, natanggal yung kuan niya, be. Ang laki ng kuan, oh. Do! Buksan natin na. Wait, ha? Para makita din nila. Oh, ang laki nito. Hip. Wow! Ang taba, be. Wow! Grabe, ang taba po mga ka-studio. Tingnan niyo po. Ako na tanan. Ito yung paborito ni Sax. Ito sa'yo, be. Itong mataba. Kahit palanak. Yan. Man mo, be. Ka-cute, be, sa itong kutsara na ko, eh. Tilo ko na kanaan niya. Tilo ko ni mo niya. Oh. Sige, padaplin lang nako, ha. Oh. Dira lang sa imo daplin. Yan, tapos, hala, wow, ito, be, tingnan mo, nak. Wow! Wow, ang laki nito. Tapos, tungaon din ako. Tunga ka din ako. Yan po. Ano po? Ayan. Bigyan kita ng unod, be. Sarap na. Tingnan niyo po. Sarap. Bigyan kita ng laman, ha. Laki po ng... Tapos na po kaming maghugas ng kamay mga ka-studio. Ito, be, oh. Oh. Ay, sorry. Gahi pala ng kuan niya. Meron po kaming pukpok dito. Ito pala.
Wow. Yan na. Dako anak ma. Ito na. Ito, unod na. Kaunod na ka. Kapit tumpok ka. Napay tambok. Oh. Sarap. Yan. Kain ako mga ka-studio. Ito sa akin. Tikman ko to. Grabing tambok nito. Ay, nahulog na siya. Pasensya na po. Sobrang mixer namin. Lamig kayo. Okay ka lang dyan? Lagay po muna ako ng suka, ha? Ito. Yan. Ito. Unod na. Unod. Kaon ko. Sarap. Yan. Ito din. Wow. Kain ka ng marami, ha? Yan, ito mga kasudyo. Kainin ko to. Laki. Ay. Yan, medyo matigas po siya. Sarap po. Mao. Ay, sige, butang, be. Medyo mahirap lang po siyang kainin kasi matigas po yung kuan niya ba? Shell. Yan. Grabe po yung taba, oh. Wow. Ay. Unod na. Naubos mo na daw yung tambok na. Yung Napa. taba ng kuan, crabs. Ha? Yung taba ng crabs na inaubos mo. Tambok? Kani? Wow. Ang sarap niya tilokon mga kasudyo. Sabihin natin itong hindi na makain. Itong isa, nakbuksan ko itong isa, be. Kana? Ito. Ito mga kasudyo. Wow. Kunin ko to, ha. Grabe, ang laki ng paa ko. Oh. Malaki pa sa kamay ko. Malaki pa sa mukha ni Sax. Ado. No? Buksan natin to. Oops.
Yuck. Wow! Tingnan niyo po mga kastudyo. Hindi sito na. Sa. Wala naman, be. Nakuha siya diri tanan. Naon sa. Yung tambok niya ba? Hmm. Tungaon na to. Yan. Oh. Yan po mga kastudyo. Grabe ang laki ng paa ko. Sa lahat po na sumabay sa amin ngayon sa kainan po, kain tayo. Maraming salamat po. Tunak oh. Sumla. Tambok. Tambok. Yan. Kainit pa. Yan. Be oh, unod. Tamis ng sabaw na. Dami? Gusto mo mahigop, mahisayop? Yeah. Tikman mo to. Oh. Yan. Mm. Tamis no? Ito pa oh. Ay, wala namang kuan. Sopa na lang na. Grabe yung laman niya oh. Unod na ko. Okay. Hapit naman ang urot ako ah. Ako. Trapo mo na ako ng kamay pe. Meron ka pa unod? Busog na ko. Busog na ko. Lala. Sige. Inom ka ko. Not need drinks. Kami lang pong dalawa ngayon ni Sax mga ka-studio. Kasi last time po nung kumain kami ng lobster ba hindi po namin siya sinali kasi hindi po siya kumakain ng may cheese. Kaya kami lang dalawa ngayon. Mother and son bonding. Oh, mother and son bonding. Subukan natin to mga ka-studio. Wait sa. Tinisan muna natin to dito, be. No, sup-supan ni mo. Mamaya na lang, be. Yan, meron kami ditong pampukpok. Try ko. Wow. Takwaon nga na. Ayan. Tingnan mo, be. Wow. Ito sa'yo na. Itong isa sa akin. Mas malaki po ito. Lami kayo. Lami kayo? Para Para kang- gani. Para kang kumakain ng lollipop niyan. Yun. Wow. Wow. Oo. Ito, naguba. Nahulog na siya. Naguba dayon. Yan. Oops. Ma, lami kayo. Yan. Sausaw natin. Mama,
Tilawi. Kain tayo. Yeah? Ang sarap. Buko. Namis po. Ang daming laman ng paak ba kasi malaki itong crabs. Ma, bugnaw kayo ang coke. Ubus na po yung laman. Sausaw ko. Yeah. May kamay tambok. Sarap. Ubusin mo ang kanin mo, nak. Busog na kayo kayo. Ang busog na day ka. Hindi na namin ito maubos mga ka-studio. Dako kayo. Grabe, sobrang busog na po namin ni Sax. Tiloko na nila ko imkan unak para dili masayang nak. Cheers muna tayo, be. Inom muna kami, drinks. Cheers! Shout out po muna kami mga ka-studio. Shout out Mayward and Showbiz Life Mania. Hi. Jane V. Muñez. Holly Shane Haralve. Sofia Atienze from Osami City. Hi. Mary Apo Lostre Sereño. Hi. Alfred Palikti, Alfred 21. Vilma Hi. Bunani from Davao City. Belinda L. Mark Sabiniano. Hi. Eileen Padernal from Taguig City. Hi. Charles Gracia Midrano from Agusan del Sur. Wilmy Hi. Paguntalan from Iloilo City. Tolentino family. Kimberly Grace Piñalosa from North Cotabato. Hi. Gina Dickerson from Texas. Ina Mia Vlog. Ray Ariate Pamon. Ninjibi Ninji Kangas. Efren Alisna. Arturo Tagaro. Yan na po lahat ng shoutout mga ka-studio. Grabe po, sobrang busog po namin at sobrang sarap po ng malalaking crab. Sobrang sulit po. Nag-enjoy ka, Bi? Hanggang dito na lang po mga ka-studio. Maraming salamat po sa panonood. Ikaw nga, kaino pa. Bye for now and see you for our next mukbang adventure. Bye-bye!